For this video, simplehan lang natin yung ating introduction question. Alin sa mga ito ang common factor ng 224 at 192? 4, 8, 11, or 12? Ito yung ating lesson objective for this lesson. Use divisibility rules for 4, 8, 11, and 12 to find common factors. This is part of week 2 for Mathematics 5. Since ito na rin yung last set ng divisibility rules na ating i-discuss, maglalagay na rin tayo ngayon ng focus doon sa finding common factors. Pero una, balikan natin o i-review natin ano nga ba yung divisibility rules. So, these are rules na makakatulong sa atin na matukoy o masabi kung yung isang number ay pwedeng i-divide gamit yung isa pang number ng walang remainder o walang sobra. Nang hindi na natin kinakailangan i-divide yung given numbers na yon, yung buong number. Kung magdi-divide man tayo, mga mas maliliit na numbers na lang yung ating i-divide. The first is the divisibility rule for 4. So, paano malalaman kung yung isang number ay pwedeng hatiin sa 4 ng walang remainder o walang sobra? Sabi dito, if the last two digits form a number divisible by 4, yun yung unang condition niya. Or, pangalawa, if it ends with 2 zeros. Unahin natin yung pangalawa dahil ito ay mas simple. So, lahat ng number na nagkatapos sa dalawang zeros is divisible by 4, like our examples. So, yung 200 divisible by 4, yung 2,500 divisible din by 4, and yung 4,000 divisible din by 4. So, simple yon. Ito yung una naman. Sabi, if the last two digits form a number divisible by 4. Last two digits lang yung titignan natin. Halimbawa ito, 264. Yung 64 divisible siya by 4. Ibig sabihin yung 264 ay divisible by 4. Dito, dahil not divisible by 4 yung last two digits niya, yung buong number na 2,598 ay hindi rin divisible by 4. And itong huli, 80 is divisible by 4, meaning yung 4,080 ay divisible by 4. Kaya lang, divisibility rule by 4 ang pinag-uusapan natin. Pero, kailangan mo na rin ng skill, kailangan mo na rin mag-identify kung yung number ay divisible by 4. So, kung hindi pa kayo ganun, hindi nyo pa ganun ka-master yung multiples ng 4, or hindi pa kayo ganun kagaling mag-identify ng numbers na divisible by 4 kahit 2 digits lang ito, meron tayong technique na pwedeng gamitin. Kunin natin yung dalawa sa examples kanina. Huwag nyo siya kagad i-divide sa 4. I-divide nyo muna siya sa 2. Pagkatapos nun, i-divide nyo siya ulit sa 2. So, yung divided by 2 and divided by 2 ulit, para mo na rin siyang dinivide by 4. Pero mas madali kasi kakalahatiin lang natin. For example, tong 264 kanina na-identify natin siya as divisible by 4. So, yung 64 ang gagawin lang natin sa kanya para mas madali, divide natin siya sa 2. So, kalahati. That's 32. Tapos yung 32, divide ulit natin by 2. So, that is 16. Dahil na-divide natin siya sa 2 ng dalawang ulit, divisible siya by 4. Itong 9, ayan. So, itong 98 naman, 98 divided by 2 is 49. Na-divide na natin siya once. Hindi na siya ulit kayang i-divide pa by 2 kasi odd number na yung 49 eh. O kung di-divide natin siya, magkakaroon na siya ng decimal or ng remainder. So, hindi siya divisible by 4. Yun yung isa pa nating technique para mas madali. Nakuha po ba? So now, let's try. May timer ulit tayo sa itaas. Try to identify which of the following numbers are divisible by 4. Ready? Go.
Okay, so tignan po natin. Ang sagot ay yung 728, letter B, and 1,500, letter C. Yung letter C, obvious, kasi ang last two digits niya ay 0. Yung sa 728 naman, dahil yung 28 ay divisible by 4. Sa letter A, yung last two digits niya na 46 ay hindi divisible by 4. Punta naman tayo sa divisibility rule ng 8. Magkahawig lang yung divisibility rule ng 4 at ng 8. Sabi dito, a number is divisible by 8 if the last 3 digits form a number divisible by 8. Or if it ends with 3 zeros. May similarity sila, no? So, unahin ulit natin ito, yung pangalawa. If it ends with 3 zeros, lahat ng number na may 3 zero sa dulo is automatically divisible by 8. Yan. Puntahan natin yung first condition. If the last 3 digits form a number divisible by 8. So, ito, divisible siya by 8, yung 264. So, yung 1,264 ay divisible by 8. Yung 166 ay not divisible by 8. So, yung 4,166 ay hindi rin divisible by 8. Pero ito na naman po tayo. Kanina humanap tayo ng technique para mas madaling matukoy kung yung 2-digit number ay divisible by 4. Ito medyo mas mabigat. 3-digit number, kailangan ma-identify natin kung divisible siya by 8 para malaman kung divisible by 8 yung buong number. Meron ulit tayong technique na pwedeng gamitin. Pwede nating i-divide yung last 3 digits sa 2 ng 3 ulit. Kasi yung divided by 2, divided by 2, and divided by 2 is equivalent siya sa divided by 8. Cube. No? So, ayan. Try natin dito. Ito kanina yung example natin na divisible siya by 8. So, try natin yung 264. I-check natin. Pag divided by 2 kasi madali kasi kakalahatiin lang natin yung number. So, ang kalahati ng 264 ay 132. Yung 132 pag dinivide sa 2, 66. Yung 66 pag dinivide ulit sa 2 ng pangatlong ulit, pwede pa rin ang answer ay 33. Kaya natin nasabi na yung 264 ay divisible by 8 at yung 1,264 ay divisible by 8. Sa pangalawang example, 166 divided by 2 is 83. Odd number na siya, no? So, alam natin kaagad na hindi na natin siya pwedeng i-divide ulit sa 2. So, once lang natin siya na-divide sa 2, meaning, hindi siya divisible by 8. Making 4,166 also not divisible by 8. Okay po ba yun? So, try nyo ulit. Which of the following numbers are divisible by 8? Clue, may dalawa ulit pong answer dyan. Time's up. Kung nabibilisan kayo sa ating timer, pwede nyo munang i-pause. Yan. At kung gusto nyo talagang i-practice, pwede nyo i-solve muna tapos i-play nyo na lang ulit. Okay? So, ang answer dito ay, ayan, A and B. Yung letter A, dahil yung 1,000, it ends with 3 zeros. And yung letter B, dahil yung 728 ay divisible by 8.